Good day mga kalikot. May gagawin tayo. Wala kasi silang internet yung client natin. Wiring na tayo. So ito guys, magre-rewiring tayo ng LAN cable nila dahil wala na tong connection. Hindi maganda yung LAN cable na ikabit nila. Hindi quality. So pagka nagtatagal talaga ganyan nangyayari sa LAN cable na low quality. I-rewiring natin to and then yun, check nyo yung process. Yan nga pala yung wire na gagamitin natin mga kalikot, no? Schneider Cat 6 UTP. Ito quality talaga to, kahit ilang taon nang abutin to hindi tayo magkakaproblema sa connection nito. Kaya simulan na natin mga kalikot. So mga kalikot, meron akong cable LAN tester, crimping tools, RJ45 and RJ11 crimping tool, at meron tayo syempre RJ45 connector. White, orange. Ito ang tinatawag na straight through. White, green, blue. White, blue. Green. White, brown. Nakalikot na ikabit na natin yung RJ45 connector. Kailangan continuous yan, yung count niya hanggang 1 to 8. Kailangan ka pareho ito sa kabila. Kita yun ang kakalikot. Okay na yung continuity ng wire, yung flow ng wire. Straight through to Okay na, kabit na natin to. Connect natin to dito mga kalikot. Ito yung main wifi nya. Papunta naman yung blue doon sa yung line nya papunta doon sa access point.
Sunod dyan mga kalikot, ikabit na natin. Tapos ito, yan. Hindi ko napansin na yung cellphone ko, sila na. Yun, as well na ito. Patayin natin. Wala yan. Yun. Tapos open natin to. Yan. Yan, signal na ito. Connected na siya. Close natin. Sus tayo, dikit-dikit. Okay na. Hanggang sa susunod mga kalikot. Salamat.